pwede po kayong sumaya. Huwag po kayo maging malungkot. Pwede po tayong mamoblema. Pero pagtawanan po natin sila. Silang mga nagbibigay sa atin ng problema. Gawin natin ring katatawanan. Makabawi man lang. Di ba? Tatayo ako. Titindig ako. <laughs> P. Ah. Uh, Martin. P. Sos. Five. Five tau tau san. Five tau san. Five five tau tau san. Five tau san. Five Kuta pa Ano masabi mo Kuya Bad sa sinabi ni Tulfo na di daw nag-oat si BP Sara kaya may ground daw sila for impeachment. O di impeach nyo na. <laughs> <laughs> May ground na pala kayo sa impeachment eh. Kaya lang, hanggang ground lang yan. <laughs> hindi nyo makukuryente si BP Sara dyan. Para makabawi tayo idol ba dong? Isang malakas naman na magmura dyan sa mga bangag. <laughs> hindi, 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 ko po style yan. Ayahan nyo na po sa iba yung pagmumura. <laughs> uh, ibig ko sabihin, pwede kang makasakit nang hindi ka nagmumura. Pwede kang makasakit ng kapwa na hindi mo... Si B.P. Sara nga, hindi sila minumura eh. Nasasaktan sila eh. Ano lang sinabi ni Bipisara? Hindi ako dadalo. Pero sa Senate, dadalo ako. Sakit. Insulto. Personal. Ang naramdaman nila. Eh, na-insulto kayo. Hindi nyo... Iniinsulto nyo nga si Bipisara Sara pag umatin eh. Yung mga brothers, lalo na si Erwin, ayaw sa corruption pero ngayon nagpapagamit kay Martin na buhaya. Eh, pag binoto nyo pa rin, wala tayong magagawa talaga. Kawawa tayo kung iwanan tayo ni Sarah. Grobe ko naman. <laughs> Bakit ka naman iiwan? <laughs> Sir, may mga attorney doon sa Tuadcom hearing na representative daw ng ICC. Okay lang yun. Wala na. Wala naman po problema dyan. ICC, wala. Dati na po may ICC. Marami po silang mga, uh, marami na po silang mga tao na may warrant of arrest. Hindi naman nila na-arresto. Sa tingin nyo ba sa edad ni Tatay Digong at saka sa Dabao, ma-arresto yan? Wala naman po problema sa ICC. Sige, Gawin lang, hindi natin pinaproblema yan. Si BP Sara nga, hindi niya pinaproblema. ICC ni Digo, si Tatay Digo nga, hindi pinaproblema. Ano po kayang gagawin ng Senado sa budget ng OBP? Ah, uh, sabi nga ni BP Sara, wag na kayong umasa. No? Kasi eventually, ang masusunod din naman si Martin at si Saldi <laughs> Kahit ba pumapil yung Senado, kaya ba nila si Martin at si Saldi eh di patunayan nila na hindi sila papadaig. Kasi last year, hanggang angal lang sila eh. Sinabihan pa sila ni Saldi ko, di ba? Na, e eh, pumirma kayo eh. Hindi <laughs> ba? Ininsulto nga sila mismo eh. Wala sila nagawa eh. Kapatid pa ng presidente yun. Yung sinabihan. Bakit kayo pumirma? Hindi nyo binabasa. Kapatid ng presidente yun. Hanggang 2028 talaga ang paninira kay BP Boss Buds. Correct. Ano nila gina, pinagagawa nila, ginawa nila sa Vice Inday. Gagawin din nila yan sa mga susunod pa, lalo na pag hindi nila makasundo. Alam po ninyo, ako naniniwala ganito. After 2025 election, pag nanalo na yung mga yan, wais na yan. Di ba? Pag hindi pa rin nakabante tong ano, tong kandidatura ni Martin, unti-unti na magbabalik taran yan. Marami dyan magiging miyembro ng NH, HNP. Ngayon, dalawa lang sila, na? si BP Sara at isang mayor. Kalimutan ko na yung sinabi ni BP Sara eh. Kung sino yung mayor na yan. After ng 2025, tapos na kasi yung pangangailangan nila ng pondo eh. Congressman na sila Unti-unti eh. na yan. Hahanap na sila ng way para para makialign na kay BP Sara. Makikita niyan, may mga maglalabasan na dyan na kukontra na sa mga ano. Boss Buds, napanood mo po yung mga congressman na namigay ng ayuda? <clears throat> Nakrange ka rin ba kay Louis Tro? Nung lumabas yung voice box niya na kakasigaw? Hindi ko napanood eh. <laughs> Alam niyo sa totoo lang, sa tindi po ng Eto nga kanina naka-live ako eh. Sa ano, sa diyan sa Congress hearing. Hindi ako na ano sa mga hindi ko naman kilala yung mga tao na yan eh. Yung paraan nila ng hindi ko ma maatim yung panduduro na ginagawa ng mga congressman sa mga resource person. Kasi oda na nagsisinungaling yun, mga tao pa rin yan. 'Di ba? Nakita niyo ba si Miriam mag magsabi? Hindi niya inano, resource person. Kahit nga sabi na resource person, ah, you have the right. O, oh, oh, tama ka riyan. Pero pag lagi kang nagsasabi na uh, right against self-incrimination, kahit wala, hindi naman dapat yan. Hindi niya pinipigilan. Abogado kasi siya. Yun yung pagkakaiba eh. Alam ni Miriam yun na pag nag-invoke ng rights yung mga tao, eh walang nag-inbook din ng rights eh. Ewan ko kung bakit hindi na uso 'yan? Dati uso 'yan eh. I book my right against self incrimination. Bossbad, sariling decision ba ng presidente ang pagbenta ng gold reserve ng bansa? Ah, uh, Bangko Sentral po. Pero may control ka doon, na under mo 'yung Bangko Sentral. Hindi na mo po pwedeng di pa alam sayo pag nanalo si bp sara sa 2028 boss buds babalik ang kaya niya yan si bp sara yung mga nang basto sa kanya alam niyo po the best revenge sa mga pinuno yung was yung magandang pamumuno yun po yun eh si duterte hindi niya naman binalikan yung mga si leni nga araw-araw siyang binabanata ni leni hindi niya kinanti si leni marami nga nagsisipsip kay kay Tatay Digong noon na gustong impeach, 'di ba? Sabi niya, "Wag niyo pakialaman yang binoto ng tao 'yan." Hindi po ganoon 'yun. Magtatrabaho po 'yang mga Duterte at 'yun po 'yung revenge nila. No? Pag nagtrabaho na, ang layo talaga eh. 'Yung sinasabi ni BP Sara. Tignan niyo ano sabi ni BP Sara. Ni walang mga plano. Ano 'yung mga batas na gagawin? within 3 years, yan yung target nilang mapasa. O, oh, di ba? Sabi ni BP Sara, wala talaga eh. Ayuda lang talagang kayang gawin. Pesos. Martin, repeat after me. Five, five, thousand, thousand, pesos, pesos. Five thousand pesos. Five pesos. <laughs> yung Okada bribery kay Tamba ayaw pag-usapan kahit madaming mabigat na ebidensya. Napunta na sa Korte sa Amerika. Sus! Gustong-gustong lang libangin ang mga tao sa mga hearing nating sige korakot, puro self-interest. Wala na sila eh. Alam nyo po, itong mga tao na to, wala po, sa, walang pagkukunwari. Pinamumukha pa nga nila eh. Ah, kakampi kay Sara Duterte, Tignan nyo ginawa nila kay Marcoleta. Ah, kakampi ka. Ah. Ganito mangyayari sa mga kakampi. Kay Sara Duterte. Tinanggal sa lahat ng committee. <laughs> Hindi na member. Ano sabi ni Marcoleta? That's the price I have to pay. Di ba? Alam nyo, wala pang sinasabi si Marcoleta na ang ang ginagawa pa lang ni Marcoleta, yung sarili nilang rules. Yung sarili nilang rules. ang daming pera. Pera ng gobyerno natin ngayon, nagbebenta ng gold, nangungutang sa World Bank, saan dadali ng pera, boss buds? Ilalagay nga lahat sa ayuda, tsaka sa mga unprogrammed unprogram. No? Bakit hindi niyo na lang iprograma 'yung mga unprogram? Ta commission na appointments tinanggal siya. Opo, tinanggal siya lahat. Imagine niyo ha. Sa normal na kongreso at senado, laging merong minority. Pag majority, mer sa isang committee may majority at minority. Dito po, dahil hindi normal 'yung ating House hindi normal yung ating Congress, yung majority at minority magkakampi, pag may kumontra, tanggal ka. <laughs> Parehong kalaban ng Duterte, majority at minority. Pag may nagtangkang kumampi sa mga Duterte, tanggal kayo. Ang sabi ni Cathy, binag, lakas magbuli. Mangbuli ang mga bangag. Tsaka yung pambubuli nila, walang tago-tago. Pinapakita talaga, ganito mangyayari sa inyo. Pag nambuli kayo. Huwag kang papapekto sa basher, marami kaming pro Duterte. Eh kung naapektuhan po ako niyan, di matagal na akong tumigil. <laughs> Ang pinakamalala po na ano nila sa akin, kasi hindi totoo. Yun nga, yung ako ay ano, ako ay amang uh, uh, kanor <laughs> manyak akong tao. Tapos sinundan nila ng hindi na nasayan sa mangkanor ako, badingdong naman. Ayun, hindi, nila ma-reconcile. Ano ba talaga? Yun na po yung worst. Pero etong mga sa politika, wala po ito. Sanay tayo dyan sa politika. <laughs> Yun lang kasi nakakabwisit eh. Di ba? Inano nila yung ginatasan nila yung panyanyari na wala naman katotoran. Kaya talagang gigil na gigil ako nung mga time na yun. Pero tapos na yun, natatawa na ako. <laughs> Ba't ka, sang kaya napunta proceeds sale ng gold sa BSP? Wala pong ano eh, sinabi lang ng BSP na kumita sila eh. Ang hirap no? Tamang hinala ka sa lahat kasi yun po yun eh. Doon po nag-uugat yun eh. Kaya nag-aalala yung mga tao tuwing merong pera na tinatransfer, tuwing merong pera na nababalitaan pumapasok. <clears> Oo, <throat> oh, kasi nanapak dati yun. Binigyan ng sulat ni Bipisara, si Amores. Para in-encourage niya na magbagong buhay. Ginawa ng issue. <laughs> Talaga malupit sa tuktok eh. Malupit ang utak eh. May kaso pa ata sa si Lola. Yun, na, yun po kasi madaling maging atak dog yung mga may kaso eh. Di po ba? si gagawin nun ang lahat eh. Ikaw lang yung save, saving ano niya eh. yung pala yung binabanggit nila Anthony Taberna at Jerry Baja, yung si BP at Amores daw. Katarantaduan ng mga yan. Lahat sila nadala ni ninyo. <laughs> si Gloria Bosbads, eh, yung, yung beach nga sa Calaguas, may picture sila eh. May nakita ba kayong picture ni Amores at ni Bipi Sara? Mga kalukuhan yung putya yung hindi nga dapat kunan na na picture na picturean nga yung pag-alis nila papuntang Germany. Eh. Sir Badz, kung botohan ngayon, ewan ko lang kung saan pupulutin si Martin Romualde, Sir Badz. baka sa 2025 election, Mangdaya Marcos Admin. Alam niyo sa totoo lang, nanalo naman niya, congressman lang ang tatakbuhan. Eh. Ang tanong, mananalo ba siyang presidente? Yung bang suporta nila ngayon na lahat halos ng congressman, lahat halos ng governor, mayor, sa kanila, sa kanila pa rin after 2025? Magbabago po yan. Lahat yan kay Duterte no? <laughs> si Gloria Bosbads mukhang scripted mga pinagsasabi. Siyempre naman, atak nga eh. Sir Bos, Kumusta na yung heads mas roll? Kumusta na po yung heads mas roll? Nahuli na, Nahuli na po. Nahuli na po. Nahuli na si Alice Go. Nahuli na. Asan na yung heads mas roll? Gantokis lang yan. Sir Badong, bakit si BP Sara magpep? Magpalay detector, 'di ba? Si Gloria Mercado lang dapat. Eh, trip nila eh. Akala nila, utosan nila si BP Sara eh. Sir Buds, take care always. May God protect you. Qwerty, qwerty. Amic TV 45. Pag inendorso endorso ka ni BP Sara, Boss Buds, walang imposible. Eh, hindi po. Kalukuhan po yan. Hindi po tayo may... Sabi nga ba <laughs> Level-level yan ang kinikilala. <laughs> hindi nila tayo ka-level, hindi tayo ka-radar. Wala po tayo roon.